you Hello mga best! Welcome back again sa inyong channel. Sa inyong mga bago dyan, nice to meet you and welcome sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong patuloy na nanonood at nagshare ng na inyong mga ideas and in comments. Shoutout sa inyong lahat mga best. Sana nasa healthy, happy and safe life kayong lahat. We thank God for everything and we ask forgiveness sa ating mga kasalanan and we pray na sana'y balik na ni Lord sa normal ang buong mundo in Jesus name. Amen! May ganong factor talaga. So today's video... Uh, diretso ako magbasa sa isa sa nag-comment dito. Uh, shoutout nga pala sa inyong lahat best nga patuloy na nanonood at nag-share ng inyong ideas and comments. At sa inyong mga bago, welcome sa inyong lahat mga best. Sana huwag kayong mag i-share ng ating mga videos para mas marami tayong mabigyan ng mga ideas. May ganong factor talaga. So, diretso tayo magbasa sa isa sa nag-comment dito best. So, shoutout sa iyo best. Alam mo kung sino ka. Hello, Ate Sally. Uh, lagi po akong nanonood sa vlog nyo. paki advice naman po. Magtrimas uh, Mag-3 months na po kami ng AFAM Afam kung andyan naman yung tawagan namin sa video call at chat at uh, araw-araw yon. nung Christmas ay bigla siyang di nagparamdam sa akin at tinanong ko siya kung bakit bigla siyang nagbago at ang sabi niya wala daw ang nagbago ay ganoon wala daw nagbago kaya tinanong ko rin siya kung anong meron kaming dalawa sabi niya, kaibigan lang daw kami Uh, nasaktan ako kasi napamahal na siya sa akin. Uh, at di ko alam kung anong sasabihin ko sa kanya. At di ko alam kung anong sasabihin ko sa kanya at ang sabi naman niya kasi na mag-communicate pa rin kami. Yun. At ang sabi niya na mag-communicate pa, pa, rin kami. Di daw yun magbago. Ayan. Yung communication niyo ay hindi pa rin magbago. Ganun pa rin yun. At ah uh, Ayaw niya rin akong mawala, pero kaibigan lang daw ang gusto niya. Tuwing mag-usap kami sa video call, di ko masabi yung gusto ko dahil nga, sa kaibigan lang kami. Nahihiya kasi ako. Ano po ba ang dapat kong gawin? Ipagpatuloy ko pa ba? Um, ko pa ba kahit kaibigan lang ang turing niya? O, o let go ko na kahit mahal ko pa siya? pa-advise naman po at maraming salamat Ingandis. Maraming salamat sa pag-share mo, Bes. And lumalabas ang pagkabulo ng lola mo. <laughs> so, shoutout sa iyo, Bes, na inlam ka sa taong uh, friend lang ang gusto. Hindi natin alam kung may feeling din siya sa iyo. Ay, meron talagang ganun, Bes. Baka nakatali na yan. Or baka may minahal na yan. Nauna sa iyo. Or baka talaga yung hinanap niya ay wala sa iyo, Bes friendship lang ang gusto niya. Nung time na hindi ka nag-iisa diyan, best, alam ko marami yung makarelate sa iyo. Nung time na nag-search ako, meron din akong ganyan, na friends lang ang gusto niya. Kasi nga, uh, meron na siya. At inamin ko naman sa kanya because uh, I am here to find my future husband, a man who loves me you know, and accept me for being who I am. Who loves my family. May ganung factors so, si Afam, nagsabi na siya na hindi niya may bigay yung mga gusto ko kasi ang gusto niya is uh, kaibigan lang nandyan siya palagi para sa akin. So, naintindihan ko yon At walang uh, wala pake. Hindi, na, hindi natin kaya pilitin ng tao kung hindi mo gusto. So, anong gusto mo ba? Eh? Single mom. So, wala naman akong sinabi sa AFAM na gusto ko yung gawin mo sa akin. Sinabi ko lang sa kanya na I joined dating, site to find my future husband. Mga ganong factor. So, nandun siya as a friend. So, what our friends are for? So, kung may mga problema ka, best, eh, isumbong mo sa kanya. Mga problema, what our friends are for? So, since hindi niya maibigay yung gusto mo sa isang tao, at wala sa kanya yung feeling na hinahanap mo, ang feeling niya sa iyo ay kaibigan lang, nagustuhan mo siya. At meron kang gustong, uh, meron kang hinihintay na sana magbago yung feeling niya, sana magustuhan ka niya. Pero ang isang tao, hindi natin map mapilitin best. Kung hindi tayo type na isang tao, natin pilitin. So, since kaibigan lang siya, kung kaya mo pang i-handle na nandyan lang siya as a friend, So, hayaan mo na lang yan, best. Huwag, huwag mo, mo lang siya masyadong bigyan ng time and effort. Kung baga, kung may time ka, ganun. Kausapin mo yan. Pag wala, bahala. Ganun factor. So, hindi na siya ganun ang kaimportante kasi hindi naman yan ang hanap mo. Kung may problema ka, kung gusto mo nang kausap, ikausapin mo yan siya. Ganun lang, ganun ang gusto niya, eh, di ba? So, what our friends are for. So, ngayon, magmula ngayon, you, if you can still accept it na nandyan siya sa a friend, okay lang yan. Hayaan mo siya. And maghanap ka na ng iba. Pero kung hanggang nandyan siya, nasasaktan ka dahil nangarap, mong, nangarap kang mahalin ka sana niya. Pero hindi niya magawa. Kung masaktan ka best na mag-isip ng gano'n, i-block mo na lang yan, prangkahin mo lang yan, I cannot, I cannot leave it like this anymore because I have feelings for you. Prangkahin niyo yung affirm niyo best, walang masama dyan. Ilabas niyo yung naramdaman niyo para kahit papano, maramdaman nila, malaman, malaman nila na ganun pala ang naramdaman mo. So, it's better I have to let you go than keeping you here. That hurts me. Because I have feelings for you more than a friend's. Ganong factor. Sabihin mo yun sa kanya best. And I know that you don't feel that way. So, I have to let you go. You deserve somebody else. And I deserve somebody else as well. So, ganon yun ba? So, ilabas mo yung naramdaman mo at uh, tanggapin mo na na hindi siya para sa'yo. Kung may feeling yan sa sa'yo, ay talagang kung maghahawakan ka niya, manatili siya sa'yo, at mag magano din yan siya ng naramdaman niya, kung ano ba talaga. Baka may feeling din yan siya. Kung wala talaga, ibasura mo na yan. <laughs> basura talaga. What are friends are for? Friends lang naman ang gusto niya. So, pag may problema kayo, labas mo sa kanya yon. Maghanap ka na ng iba best. Sabihin mo lang sa kanya yung feeling mo. Uh, I need to find a man who loves me. ganong factor. So, thank you for being there as a friend. So, mga ganong factor, sabihin mo sa kanya, ipakita mo na kaya mong tumayo na mag -isa. Kaya mong wala siya. Kasi pag ipakita mo talagang nangihina ka, hindi yan nag-iisa sa mundo best. Ang daming afam best. Tandaan mo yan. Malay mo, pag naghanap ka, makikita ka ng masigit pa dyan at hindi mo na maalala yan. Yung taong hindi ka masasaktan, nasasaktan ka. Bakit? Kasi nangarap kang sana, mahalin ako nito. Type ko siya. Uh, sabi ko nga sa inyo, best, hindi natin mapilit ang isang tao. Kung halimbawa, feeling natin okay, okay tayo, maitsura tayo, gano'n. Pero hindi lahat ng tao ay gusto tayo. Hindi lahat ng tao ay nagagandahan sa atin. Mag factor. So, pag hindi kanya type, who cares? Pag hindi mo type, mag ganong factor. Maraming taong type ako, mag factor. So, hindi mo yan kawalan, best. Kung feeling mo masasaktan ka hanggat nakikita mo yan, i-block mo na yan. Sabihin mo sa kanya, I have nothing else to do except blocking you. I can no more keep you because it hurts me seeing you here, seeing your message, and uh, still expecting that you will love me and you cannot do it, then it hurts me a lot. So there's no reason to keep you. Ganong factor. So you deserve somebody else. Ganong factor. So makahanap ka ng kaibigan ba sa iba? Kung nandyan ng kaibigan mo, nasasaktan ka lang, wag na. Di bali na walang kaibigan, best. Eh, hindi ka nasaktan. May kaibigan ka nga, nasaktan ka naman. Di bali wala. May ganun pa. Maraming tao dyan, best. Maraming salamat sa pag-share mo, best. Sana may natutunan ka. Uh, mahalin mo yung sarili mo. Tandaan mo, maraming tao sa mundo. Maraming afam sa mundo, best. Marami dyan. Meron at meron talagang nakalaan sa iyo. Hanapin mm -hmm. mo yung best. Maraming salamat sa pag-share mo, best. And uh, good luck sa iyo. Sa mga makarelate dyan, uh, sana maisip nyo, best, na andaming afam sa mundo. Hindi yan nag-iisa. So, good luck sa inyong lahat and uh, sana may natutunan kay John. May ganun kay John. <laughs> kay Sister Jocelyn, shoutout sa iyo, best. Good evening, Akala ko po, maswerte na ako dahil natagpuan ko na ang hinahanap ko sa isang lalaki. Nagpadala na po siya sa akin ng flower at may message po nakasama kasama. At ang nakalagay ay, you're my you're a dream come true. You're a dream come true. Everything I've ever wished for. You will always be in my heart. Ganun ang sabi ni Afang sa flowers niya. Uh, at dinala po ng Lala Move yung bulaklak. At pagkaraan ng ilang araw ay tumawag po siya at sinabi niya po na nakipagbalikan daw ang kanyang ex-girlfriend. Ex-girlfriend. At umiyak siya at lalo na din po ako dahil napamahal na po ako sa kanya. Napakasakit po sa damdamin. Akala ko po natagpuan ko nang hinahanap ko. Hindi pa pala. Kaya sobra akong nanghinayang. Sisi ako po yung nag-message inyo na may kachat na mahilig magsabi ng shut up. Ayan, shang. Thank you so much po. Dahil sa lahat po ng message ko, may kasagutan may kasagutan kahit po busy kayo. More power po and God bless your family. Maraming salamat sa pag-share mo, best. Alam kong hindi yun para sa'yo. Kaya kinuha siya ni Lord. Binigay siya ng iba. So, be thankful for the moments na nabigay niya, yung uh, flowers, magandang factor. At least, habang hindi mo pa natagpuan yung true love mo, is meron ang nagbigay flowers sa iyo kahit pa paano napasaya ka ng kunti. Uh, huwag niyong pahinayangan yung taong uh, nasaktan kayo. Lumapit yun sa inyo, guys, para may matutunan kayo. To make you even stronger na pag mangyari ulit yun, eh, matibay na kayo. Tandaan nyo, meron at meron talagang nakalaan sa inyo best. Tuloy-tuloy kayo maghanap and pray to God. Trust God in His time. is It's always a perfect time. At enjoy nyo yung moment habang hindi nyo pa natagpuan yung right of family nyo. Kasi pag natagpuan nyo yan at kayo sa country nila, lalo na pag hindi kayo palaging umuwi, ay talagang matagal yon <laughs> Kaya kung sino man yung mga afam ninyo na nasasaktan kayo, nabiyak yung puso niyo, dapat meron kayong leksyon yan, ba? Meron kayong natutunan. At sa mga magagandang bagay na nagagawa niya sa inyo, eh, pasalamat din kayo doon. So, maraming salamat sa pag-share mo, best. Good luck sa'yo. Meron talagang afam na kalaan sa'yo, best. Hindi yon para sa'yo. Kay miarkin niya. Kaya, lagi kong advice sa inyo, best, na huwag kayong magtiwala ng 100%. Huwag kayong magmahal ng buo. Kasi hanggat hindi kayo kasal sa afam na yan, hindi nyo pag-aari yan. Ganun factor. Same with the afam. Hindi rin niya kayo pag-aari. Anytime you can change your feelings to that afam pag may nahanap kayo mas okay. So, Miyarki Thanks ati sa pagbasa ng aking comment. Para sa Sander, nako pasawayan besh. Basura mo yan. God bless ati Sally. Doon sa nanghingi ng tulong financial. Naku, mahirap nga yun besh. Kahiriba Mufra. Thanks po ati God bless po. Maraming salamat sa yung besh. Kay agos bang bang silan Sali tinay dan po. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Bas. Kay Marian Sano. Marian Sano. Ate Sally, meron po akong afam. So, good luck sa iyo, Bas. Sana okay yan. Ayan. Shoutout kay Sister Tess Medes and kay Roco, Si Roco kasi yung afam niya. Yung boyfriend niya. Uh, baka pagsisiyan mo pa yan, sis. La laging sinasabi ni Rafi Turco na makinig kayo, mga kababaihan paulit-ulit ko sa inyong, huwag na huwag kayong magbigay ng malaswang larawan. Kasi pag di kayo magkasundo at nagkatuluyan, kahit pa nga asawa, kahit pa nga asawa pa nga daw, asawa, asawa pa nga daw magbigay ng video at malaswang larawan. Yun nga bes, pag nagbigay kayo ng mga video niyo or kayo makipag-video call kayo sa family niyo na may ginagawa kayo, huwag na wag niyong gawin yan. Kasi what if naghindi kayo nagkasundo at ikalat yan? Mahirap yun, Bess. So, kay Sister Tess and Roko, yun yung boyfriend niya, Bess. Good luck sa inyo, Bess. Sana kayo na magkatuloyan ni Roko. Hello, si Sally. Happy New Year to your family. Sa sender, share ko lang din. Mga fam ko, one year and four months na din. Ang bilis niyo. Ang bilis talaga ng taon, best uh, ang kami masasabi kong magpasalamat ako sa Diyos na binigay niya ang taong pinagdasal ko. Kasi sa tagal ba naman ng panahon namin, never siya naging bastos at ang respeto niya kahit, sa, kahit nasuportado niya ako. Kasi ang taong seryoso, naghahanap niya ng matinong babae na makakasama niya sa buhay, hindi niya gagawin yan at handa siyang magantay na magkita kayo at makilala ka in person. Tama yan, best. Yung mga seryosong afamat, may respeto sa inyo, hindi yan gagawin. Juan de las Rias, baka nag-iipon lang ng gagamitin niya, papunta dyan sa Pinas. Kasi same din sa afam ko, nag-iipon siya para makapunta sa Pinas sa hindi lang hindi lahat ng mga na na pera talaga best. Marami afam na talagang minsan mas mahirap pa sa atin. So pag nag-iipon sila at least meron silang plano. 'Yun ang mahalaga. Importante magkasundo kayo at may plano kayo. So good luck sa inyong lahat mga best. Take care and stay safe sa inyo. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Tuloy-tuloy lang kayo and pray to God. Amen. God bless.